sa atin lahat mga kababayan saan man panig kayo nang daigdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Ratlis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? Uh, si Paulo Duterte po, sinimula na pong, uh, uh, nagsimula na po yung black propaganda. Alam niyo naman po, malag na po si Paulo Duterte eh, dahil style dilawa na po itong mga, mga kalaban ng mga Duterte eh ano na po to, no? Uh, pinalagan po at uh, kasalukuyan po si Paolo Duterte ay pinauulanan po ng black propaganda, mga hinukay na kung saan man naggaling. Uh, welcome po sa sa YouTube sa Facebook, ganun din po sa TikTok, no? Mabuhay kay lahat. Makinig lang kayo diyan at isang oras mahigit tayo magla -live. Yung mga questions nyo, uh, mag-ano lang kay Rian. Okay, pag-uusapan din po natin, ito po, uh, ano pa ba pag-uusapan natin? Yan nga po, no, yung tungkol po yan dito sa Chacha, no, na nagkakapermahan buong Pilipinas po yung scope. Ito po ay pinaka off ng mga congressman sa mga mayor, no? Tapos yung mga mayor, Ah, uh, ah uh, ito po yung uh, alam natin ayon po to kay Lagman no. Ah uh, yan po mga pag-uusapan natin, mga reaction tsaka may reaction din po pala tayo dito sa etong Tanghere no. Ah uh, sa sarili na nilang uh, ano, sarili na nilang sarbi gusto pang uh, paikutin para palabasin na uh, masyadong malaki ang uh, lamang ni ni Rafi Tulpo kay uh, Bayo natin, no? Alam po ninyo, ito po, uh, ito po muna ang latest survey ng Tanghere. Uh, lamang po si, si, lumapit na po ang kalamangan nito ni Rafi Tulpo. Nung nakaraan pong survey nila, 32 si Rafi Tulpo, 30 lang po si Sarado 30. Actually, 32 something eh. Tapos si Sara Duterte, 30. So lamang ng dalawa. Ngayon po, 32 to pa rin po si Rafi Tulpo. 31 na po si Sara Duterte. O, yan po. Yung tinanong po, sino iboboto mo ngayon? Ngayon, meron pa pong mga katanungan to ah, uh, na mga panlito. Marami po sila. Sino yung mga hinding-hindi mo iboboto? No? At lumabas po dun sa hindi iboboto, yung numero uno pong hindi iboboto ng mga Pilipino, si Lenny Robredo. Pero kaugnay po niyan, may second choice, third choice. Alam niyo, pwede lang po yung second choice, third choice. Itatanong niyo sino ang second choice niyo, sino ang third choice niyo, sino yung ayaw niyo. Pwede lang po yan sa mga produkto. Palibasa kayo, tanghere. Malamang ito, survey company ito ng mga produkto. No? Malamang mga, sa mga produkto ito nagsasarbe. Yung o paano yan pag walang uh, magnolia, ano pipili? Di ba ganun yan? Sa presidente po, wala pong second choice. <laughs> Kung sino yung gusto ng tao, yun ang uh, iboboto nila. No, wala po yung, o sino ang second choice mo? Hindi naman po po pwede yun eh. No? Okay. Eh, lamang si Tulpo ha. Actually po, statistically, typo sila ni Sara Duterte. Kasi may plus and minus pa yan eh. Hindi po ba? O, ano po ang lamang ni Sara Duterte? Ang lamang po. So malaki po yung depresya nila, 'di ba? Yung isa siniraan na. Uh, pero yan pa rin nakalapit pa rin kay Tulpo, pero yung isa po uh, malinis pa po sa paninira si Rapi Tulpo, eh, no? Pero malamang ngayon, tantya ko, malapit na po 'yan, ma sisiraan na rin po 'yan kasi nga mukhang nga uh, may nakikita po tayo rito ngayon. Alam niyo naman, Kilala nyo siguro kung anong channel si Rapitul po, yung media company niya, di ba? Yung uh, ABC, ay TV5. Oh, makikita po natin yan. Mukhang uh, kontrolado po ng tambi lahat ng press, di ba? Pero pumapalag-palag po itong uh, TV5. Diyan po, makikita po natin maya-maya yan. Okay, ah... Uh, ito po kasi pinakikita po nila, ang lit lang po ng lamang, halos statistically. Pero meron po sinasabi yung uh, presidente ng Tanghere sa interview niya sa, sa Politiscoop. Sabi niya, pag pinagtapat daw ng one-on-one -on -one si Sara Duterte at si, si Tulpo, eh lalaki yung kalamangan ni Tulpo. Eh ang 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 kalokohan ko lang ang kalokohan lang po dito sa sinasabi na to ng Tanghere. Bakit pwede bang mangyari na one on one lang sila? Anong sa survey, di ba? Eh di dapat itanong niyo sa survey kung ang nakalagay dapat kung maglalaban ng one on one si Sara Duterte. Eh, gusto po kasi nilang i-promote, no? Pino-promote po nila si Rapitul po. Ah, uh, kaya nga po tayo, no? Bakit po? Ano po connection niyan? Sabi kasi ng mga loyalista, tsaka mga tambi vloggers o oh, banat kay ng banat kay Marcos, tsaka kay Tambaloslos 'yung pala, ah, kay Tambaloslos kay Martin, 'yung pala ang makakalaban ninyo. Ha? Ah, ang makakalaban ninyo ay si ah po Bakat umaangat na si Rapitolpo. Wala po kaming pakialam kahit po umangat si po, no? Kaya po yang, ano. <laughs> kaya po laban, kaya pong manalo ni Sara Duterte diyan, maniwala po kay sakit. Kung si Rappi tol po lang po ang pinakamahigpit niyang kalaban, kayang-kaya po 'yan ni Sara Duterte. Nakangiti pa nga kami. <laughs> okay, ano ano yung punto ko? No? Kaya nga po nagkakaroon tayo ng tsa-tsa ngayon dahil sa mga survey Ah, uh, ito pong sira si si ano, si Martin. Wala pong kapag apag asang Manalo bilang presidente. O oh, naunahan na siya ng pinsan niya, si Senator Amy Marcos. Sinabi na po 'yan ng kanyang pinsan na si Senator Amy Marcos na yung uh, nagbabalak mag ng visit na internet. <laughs> Hindi umangat angat na ano na uh, survey no nito ni Martin. Kaya, sinabi niya, may isang salita naman si Martin, sinabi niya noon na, na noong Desembre, pagpasok na pagpasok ng 2024, aasikasuhin na nila yung, yung charter chains. At eto po, at sinabi rin nila, ha, ah, in fairness po, mayroon pong isang salita eh. <laughs> sinabi rin po ni Martin, no, na e chipuera nila. e chipuera nila sa pagchachacha nila yung Senado. Kaya po ito, ma chipuera po yung Senado rito sa uh, sa People's Initiative. Dumirekta sila sa People's Initiative. Eh, anong problema sa People's Initiative ba doon? Bakit mo pinaproblema yung People's... Wala ba sa konstitusyon yung People's Initiative? Meron po. Kaya lang from the word niya, 'di ba? Ano ba ibig sabihin ng people's initiative? Ang ibig sabihin po ng people's initiative, initiative ng mga tao. No? Yung mga tao mismo yung nagkusa, gusto nilang baguhin yung saligang batas, nagpirmahan sila, po, nagpapirma tapos gumaya yung iba. Meron na tayong magandang halimbawa niyan eh. Yung uh, people's initiative na Naalala niyo nung pandemya, merong isang nagpauso ng community pantry. Hindi po 'yun ano, hindi po mayor 'yun, hindi po congressman, no. Pangkaraniwan tao lang 'yun. Naglagay siya ng uh, mga pagkain diyan, tapos pwedeng no, etc., etc. No, talagang people's initiative lang. Hindi yata kaya pag sabay-sabay, no? Sabay-sabay, nag-agawan niya tayong TikTok. Teka, magbawas tayo. Sino ba pinaka-onte? Ito na lang TikTok. Tanggal tayo ng TikTok. End na natin. <laughs> Hindi kaya na sabay-sabay. Tapos tanggalin na rin muna natin itong laptop natin. Ay, wag. Narito pala yung ating mga ano. Okay. O yan, baka tumino. Tsaka na tayo sa TikTok. Wala namang kita dyan. O, balikan natin. Ito po, No, hindi po 'to people's initiative. Actually ang ini ang nag-initiate nito mga kongresman eh. Sila po yung nag uh, nagpapalakad nito sa kanilang mga mayor sa mga prob probinsya, no? Yung iba, eto po ayon kay Galma, Galman, Lagman. Ayon po to kay Lagman eh. hindi po ayon sa kay Badong to, ayon sa mga Duterte supporters. Ayon po kay Lagman na isa pong uh, liberal party president no sa kanya pong lalawigan sa Albay eh nagkakabayaran po ng 100 kada pirma. Eh yung iba nga po nire-report, mas malalaki. Okay. At ito po sa interview meron uh, tinanong po siya ni Pinky Webb CNN Philippines si Lagman. Meron po ba kayong mga ebidensya na totoo yan? Opo. Yung nagpatotoo nito mga mayor, mga mayor ng Albay. Ikalawa, meron sila nakuha mga yung mga pinapipirmahan mismo. Tapos po, o oh, mamaya, mamaya na iba. Okay, dahil po dito, no, pumalag na po to si Paulo Duterte. ay na nga, no, yan yung binalita natin kahapon, kagabi. No, pumalag si Paulo Duterte, in-expose po niya. Bali, dalawa po in-expose niya, no? 'yung namamahala kasi nga alam po ninyo para po maging matagumpay yung people's initiative dapat po nakapirma ang mga tao ha ah, uh, 3% at least 3% sa lahat so may isang presinto lang na may isang uh, hindi umabot ng 3% wala na lahat 'yan 12% yung nakapirma. So, lahat po, dapat nakalatag yan. No? Eh, eto ngayon ang iniisip ko. Eh, sa Dabo lang, hindi mananalo yan. Eh. Pero, tignan nyo naman po ang ginawa. Si Mix Nograles mismo pala, ang namumuno, PBA party list, ang namumuno sa Dabao. Eh, paano mo mapipigilan nga yan kung merong bayad, di ba? Kaya nga nakikiusap si Paulo Duterte sa mga taga-Dabao, no? Huwag nyo pong ipagbili ang inyong mga perma. Mahirap po. Uh, nakasalalay po dyan. Biruin nyo, is shortcut nila. Sure, sure na sana si Sara Duterte for president. Ang kalaban niya, si Tulpo. Eh, mapapalitan po yung uh, mawawala na po ng botohan ng president. Prime Minister na po, hindi naman po iboboto nating lahat yan. Sila-sila na lang boboto. Ayaw po natin yan. E eh, sinabi ng iba, sinasabi po ng mga loyalista, nagsalita na nga si Marcos nang na sinabi ni Marcos, ni Pangulong Marcos, ay uh, uh, mga economic reform lang ang gusto niyang ichacha. Yun nga po nakakatakot. Yun nagsalita na si Pangulong Marcos. <laughs> Hindi na po kami... <laughs> dati pinangha pinanghahawakan namin yung salita ni Pangulong Marcos. Ngayon po ang hirap na pong panghawakan, no? Kung salita lang po ni Pangulong Marcos yung panghawakan namin, natuloy pa rin po yung presidential election, hindi magagalaw. Eh mahirap pong pang, mahirap pong panghawakan yun. Di po ba? Hindi po tayo sigurado diyan. <laughs> nakailan na tayo eh Pistok, ah, ICC yung mismong chacha eh mahirap na po mahirap magtiwala sa salita ng taong ah, na patunayan natin na tad ng sinasabi okay ah, balikan ko lang po muna to magiging pagpinag sinuri po nila sila nalang nagsuri magiging 38% si Sara Duterte, si Rapi po 42%. Mas malaki lamang. Hindi po totoo yan. Huwag nyo kami bulahin, tanghiri. Kung gusto nyo silang pagtapatin, magsarbi kayo. Kung dalawa lang ang magkalaban, sino, eh, wala naman po dalawa lang. Lahat po yan lalaban eh. Di po ba? Huwag nyo pong ipromote. Ha? Si, kayo na nga sarbi, Binababoy nyo pa yung sarili nyo sarbi. Pinagluloko nyo pa tao. Sarbe nyo 32, 31. I Stick to that na kayo. Meron pa kayong pagsinuri natin kung sakali, dalawa lang sila maglalaban. Reality po. Wala bang ibang lalaban? Meron naman eh. <laughs> Sa totoo lang po, pag bumoto ba yung tao, may boto po ba sino yung pinakaayaw ko? Wala namang ganun eh. Ang botohan lang, sino presidente? Kaya para lang palabasin si Rapi Tulpo na mas mataas yung lamang niya kay Sara Duterte, gagawa kayo ng mga analysis-analysis nyo. Putot nyo. Okay, punta na po tayo rito. Ito po, isang pagbubunyag ng TV5. Ha? Bakit po binubunyag to ng TV5? Eh, alam na natin. Tagasamba si Tulpo. <laughs> TV5, di ba? Sa isang uh, TV5, ito po, Sino ba yung anchor nito? Si Julius Lalim at saka si, nakalimutan ko yung pangalan nitong babae na to. Uh, si Julius Lalim at saka itong si, ano pangalan uh, niya? O uh, yan. Tignan niyo po, empleyado ng Quezon City Hall. Sa Quezon City po ito nakunan, no? Nung tinatanong po itong empleyado ng City Hall, sinabi naman niya na ang nakalagay doon sa pinapipirmahan niya, payag ka ba na yung uh, mga dayuhan ay akitin natin uh, para mag-invest dito sa Pilipinas? Eh, talagang ganun. Pero ano po yung pagkakaintindi ng mga tao? Ang pagkakaintindi po nila, kaya po sila pumirma, ha? magkakabigayan ng ayuda. No? May kasama pong panlilin lang eh. Di po ba? Sa iba naman po, akala nila ayuda na yun. 100 muna. Eh kung, kasi, kung ayuda talaga, kung tatapatan ng pera, marami talagang paper eh. Pag sinabi pa ng iba na pag hindi kayo pumirma dito, wala kay ayuda. Mapipilitan pumirma eh. O komilik. Paano nyo maa-assure na lahat ng pumirma na to, ha? Paano nyo ma-assure na lahat ng pumirma na ito ay talagang alam nila na yung pinipirmahan nila ay para sa pagpapalit ng konstitusyon? Di ba? Kasi mahirap po yan. Ayun yung dalawang in-interview pa para sa ayuda eh. Bakit po TV5 lang? Ha? Rafi Tulpo. Ano po, pang -ilang po si po sa sa presidential election. Correct. Number one siya ngayon. Number two si Sara Duterte. Malaki ang tsansa ni Rapi Tulpo na maging presidente. Siyempre, yan yung isip ng may-ari ng TV5. Sino na nga may-ari? <laughs> si, si Pangilinan, di ba? Okay. Ito po magiging battle of ano to, battle of uh, uh oligarchs, no? yung Battle of Oligarchs. Siyempre, yung ibang oligarko, pag natuloy po itong... Siyempre, di ba, kung kayo si Pangilinan, mas gugustuhin ninyo na presidente si Rapitul po kaysa Prime Minister si Martin. Ayan po yun, eh. Kumbaga, pag natuloy ang tsa-tsa, ayon na rin kay Amy Marcos. Huwag na tayo. Mahirap na eh. Ayaw na rin kay Rapi Arapi. Ah kaya, hindi, hindi po. Tapos na po yan. Napagpasya na yung disqualification na sinasabi ninyo na hindi na po na-disqualify si Rapi Tulpo nung siya ay uh, senador. Eh. Di ba? Na-decision na yan. Wala na po yung ano na yan. Kaya po ipaglalaban niya ng... Uh, kaya may tulog si Anorito may tulog po si si Martin dito. Hindi niya po hawak ngayon. Sa usapin po ng confidential fund o oh, wag na yung confidential fund lang. Sa usapin ng paninira sa mga Duterte, nagkakaisa po lahat ng media. Nagkakaisa po lahat ng mga oligarko. Galit sila kay Duterte. Gusto na nila mabura yung mga Duterte. Pero sa usapin, nang gagawin ng Prime Minister si Martin against si Rapitulpo Tulpo ay may pag-asang maging presidente. Siyempre, dito sila. Di ba? <laughs> Mag-all out kay Rapitulpo Tulpo yung mga yan. Delikado yung uh, kampanya niya. No? May pera po itong mga oligarko. Baka kalaan nyo. Eh, yung mga ibang oligarko, safe. Magse-safety lang yan. Bakit magse-safety? Ah, siyempre mag-all out po tong uh, si Pangilinan kay Rapid po. bata niya yan. Napansin niyo ba na hindi binabanatan ba ni Rapid po yung mga pag-aari ng mga Pangilinan? Ayun po 'yun eh, Ma, di ba? Ah. Mahirap na po sabihin na uh, po 'yun. Okay. Uh, ano na nga yung punto ko? Ay, ah, yung iba naman pong oligarko, pag natuloy yung presidential, magbibigay din kay Sara Duterte yan, uh, pan safety. Hindi naman mag-all out kay Rapi Tulpo yan. Kaya mas gusto sa tingin, hindi po tayo papayag sa Prime Minister kasi malaki po yung chance ni Sara Duterte sa 2028. Eh. Kahit masabihin nila nangunguna si Rapi Tulpo, one point, wala po yan. Ang laki-laki, oh. panis kay Sara Duterte yan si Tulpo pagdating ng araw. Anyways, Punta na po tayo rito, na no? Paano po binabanata naman si uh, eto pong uh, presidential son na si uh, Paulo Duterte. Eto po, ha? Uh, alam niyo naman, instant yan. Ka, ka kalalantad pa lang po, ka uh, kasasalita pa lang po ni Paulo Duterte kag kagahapon. Eto na po kagad. Kasi iba, ibang klase yung mga dilawan. May mga automatic na panira yan. Eto po ang sinabi ni Romel Lopez. Nagre-react po siya dito sa sinabi ni Paulo Duterte. I also heard from reliable sources that even the senators are explicitly requested to refrain from putting projects in my district. Ano po? binawasan ng 2 billion yung mga nakaalat na kaya po siya nananahimik ng napakatagal marami po nagtatanong sa inyo di ba congressman si Paulo Duterte bakit tahimik yata yun po pala yun gusto niyang proteksyonan baka kung nanahimik siya no kung nanahimik po siya baka hindi na po hanggang ngayon ba naggaganon pa rin nagbawas na po ako ng ano eh baka pag nanahimik siya eh, hindi na siya punterehin yung kanyang mga kadistrito. Hindi po. Talagang ibang klase po itong liderato ng House of Representatives. Binawasan po siya ng, uh, ng dalawang bilyon na nakaalat na. Nakaalat na yung kanyang ano. Nakaalat na. Okay. Ito po ang sinabi. Nang Romel Lopez. Bongo is a senator from Davao City. Stop whining. Huwag ka nang mag sabi. Your father was president for six years and did not address the issue traffic and flooding in the city. Grabe, no? Anim na taong daw na presidente, hindi raw na-resolve ni Pangulong Duterte yung traffic at flooding sa sa Davao City. For your information lang po, Bongo. Yung Maynila, nabuhay na ako. Umulan lang na konti, baha dyan. Nag-aral ako dyan. Nilulusong namin yung baha sa Maynila. No? Wala ako na balitaan na kayang lutasin yan ng isang mayor o kayang lutasin yan ng ilang presidente na nagdaan buwat nung pinanganak ako mula sa Marcos Sr hanggang sa Marcos Jr. Pag umulan sa Maynila, baha pa rin. Gusto mo six years ni Duterte, wala nang wala nang baha sa Davao? Tending nyo. <laughs> Puta, daan, daan taon na yung Maynila, binabaha eh. Wala nakaisip sa inyo isisi sa presidente. Pag may baha sa Davao, hindi naman araw-araw baha. Kung tag-ulan, pag tag-ulan, araw-araw baha sa Maynila, araw-araw baha sa Recto, araw-araw baha sa Espanya. Ha? Araw-araw. Sinong presidente si Lisi mo? Masasama ang sapaw nito mga to eh. Okay. Legit po ah, yung concern ni Paulo ah. Ito po ang concern ni Paulo, isa isa-isahin po natin. May nagpapa-perma pinangungunahan ni Migs Nograles. Kaya siya nananawagan, huwag niyong ibenta ang inyong perma. Ikalawa, binawasan ng 2 billion ang budget na naalated na sa distrito niya. Ikatlo, ito pinakamalupit sa lahat. no? Hindi ako luluhod, sabi ni Paulo, sa inyo, para mabigyan ng proyekto, lalo na at may 30% pang kinukuha ang Peking Panginoon. 30% ang kinukuha ng Peking Panginoon. Ako, manghuhula lang ha. Ano po yan? Direkta yan? Kukunin? Hindi po. Sa contractor po yan. Legal po yan lahat eh. Para po sa inyong kalaman, no? Yung kung kunwari may proyekto, hindi po yung mga... Alam niyo yun? May kumukuha pa ng porsyento. Peking Panginoon. Sino kaya yung peking Panginoon na yan? Yan po ang sinabi. Ang reaction ni Romil Lopez, imbis na sagutin niya yun na bakit tinanggalan si Paulo ng 2 billion yung distrito niya, bakit uh, ano, bakit uh, uh, ano yung 30, o oh, i-deny e man lang nila na may 30%, wala eh. Atake alam niyo yung, yung, mga dilawan kung paano mag-isip? Atake lang kami. Hindi namin kaya magtanggol. Basta kami atake lang. Ayan, no? Ano sabi? Bakit ka ba nag alboroto Di ba si Bongo, taga Dabaw? Di ba tatay mo naging presidente? Hindi niya nga nalutas yung ano eh. Yung baha sa Dabaw eh. Hindi po araw-araw bumabaha sa Dabaw. Ilang beses po ako nagpunta ron, wala naman ako nakitang baha. Yung traffic po, depende po yun. May mga lugar lang na hindi po yung buong Davao matraffic. <laughs> Ito pa isa, sagot ni Romel Lopez. He was not even able to get the funds from his BFF China to start the Mindanao Railways project. Yan po ang ayoko sa inyo. Eh. Sa inyo mga dilawan at mga supporter nito ni Pangulong Marcos. Naayos na po ni Duterte yung Mindanao Railways, aprobado na lahat. Maghihintay na lang ng pondo. Liligawan nyo na lang yung China. Bakit po hindi natuloy? Pandemia. Legit yung mga binabato ni Paulo Duterte. Oh. Umataki kayo na pati yung hindi nyo nagtupad. Alam nyo yung ibig ko sabihin? No? Alam nyo yung ibig ko sabihin? Tapos na si Duterte na maging presidente. Naayos niya na yan lahat. Kung walang pandemya, naponduhan niyan. Ngayon, isisisi niyo pa rin. Hindi niyo na nga na ituloy. Kawawa na nga mga taga Mindanao. Hindi na nga natuloy. Eh samantalang hindi mo naman sinagot si Paulo Duterte. Sa mga ka, mga ano niya, ano ba sinabi ni Paulo Duterte? Tinanggalan nyo kami ng pondo. May 30% na kumukubra yung peking Panginoon. Presidente tatay mo, hindi nakakuha ng pondo sa China? Anong hindi nakakuha ng pondo? Pupondohan na lang nga eh. Eh, stop ng kasalukuyang administrasyon. Narinig ko yan si Bautista. Ano sabi ni Bautista? Maghanap tayo ng mas murang ano, tubo. Dahil mahal daw ang tubo. Nakita nyo? Na-negotiate na yan. Alam na natin yung porsyento. Kung magkano po ang tubo. Huwag nyo isisi kung ayaw ninyo yung proyekto. E, alam naman namin kung bakit ayaw nyo ng proyekto. Alam nyo ba kung bakit? Mawawala yung 4% sa proyekto. <laughs> Pinagbubulan nyo naman kami. Oh. Tanda na namin. Eh. Bakit ba gusto nila sa kanila magmula yung proyekto? For 10% naman. Oh. Yan ba naman? Hindi pa namin maunawaan? Antindin nyo. No? Yan po, diyan po nagsimula. Ito po ang pinakamalupit na paninira kay Paulo, di ba? Makita nyo, hindi po nila sinagot. Hindi niya sinagot. Anong sinagot niya? Atake. Hindi nga napigilan yung baha sa Davao. Puta, hindi ka pumigil dun. Sabi mo sa ba, stop! <laughs> Ito, malupit na paninira kay Paulo Duterte. Ngayon po naglabasan. Tuloy-tuloy po to, Marami po to. Ito po, isang nagngangalan, Demuergue. Ito po ay kinuha sa politiko. Pulong, Davao's smuggling king. Pucha, smuggling king na si Pulong ngayon. Pulong is involved in the smuggling. Ito po, laman ha? Pulong is involved in smuggling of other goods such as rice, sugar, electronic products, canned goods, and even ukay-ukay. Lito Banayo was also charged by NBI for rice smuggling during his days as NFA. Pati si Lito Banayo. Dito lang tayo kay Pulong. Smuggling king. Hindi naman namin nabalitaan. Six years na Duterte. Pag pinindot niyo po itong pinagbatayan niya, pinagreakan niya, kaya tindi talaga ng, ano yun, ng black propaganda. Eh. Ito po ay black propaganda kay Duterte nung tumatakbo pa siya ng 2016. Eh simula pa lang. Ayan, no? Oh. Eh no, Davao City Mayor Rodrigo Duterte, Davao City Mayor pa lang si Duterte, ito po ay April 22, 2016. Recycled na po ito. ni-recycle na nila. No? Davao City Mayor Rodrigo Duterte talks a big game against crimes like smuggling, but it seems like can't even rain in his own San Paulo Pulong Duterte. Davao City Mayor Rodrigo Duterte talks a big game against crimes like smuggling but seems like yan. A Facebook page. Ang pinagbatayan lang, Facebook page lang. May nagpost lang sa Facebook na smuggler si, si Pulong. Di ba? Wala po ito. Wala pong pangalan na matino eh. Siyempre, ikakalat na yan ng ano eh. Yun na nga po. Kinuha na yan. Ha? Ano pala yan si Pulong? Alam niyo po, si Pangulong Duterte, hindi na Pangulo ngayon. No? Pinapaalala ko lang sa inyo, si Pangulong Duterte po, hindi na po Pangulo. Si Pangulong Duterte po, kinasuhan na ng kaso. Si Pulong po, congressman, wala pong immunity ang mga congressman. Kung smuggler po yan, kasuhan nyo. Ang dami nyo na kinasuhan eh. Pati nga mga vlogger, kinakasuhan nyo eh. Hindi nyo makasuhan yung si isang congressman. Kalokohan. Buti sana kung hindi nyo ugali magkaso. Eh, kabi-kabila kaso nyo eh. Kaso kay Duterte, tatay, naging presidente pa yun. Hindi nga kayo naniwa, hindi nga kayo natakot na kasuhan eh. Eh, di kasuhan nyo. Kung totoo yung mga pinagsabinyo yan po, ganyan po sila tumira. No? Inexpose sila ni ni Pulong. Yan po. Balikan ko lang yung ano sa Quezon City. Alam mo, Martin, o kung sino man, <laughs> mahirap magtukoy pala. Kung sino man yung namamahala dyan, no? Sa cha-cha for sale na yan. Eh, sabi ni Lagman, 100 pesos sa Albay. Sa ibang uh, lugar, mas mahal pa. No? Mas mahal pa. May pondo. Matindi sa Quezon City, pangako lang ng ayuda. <laughs> Walang binigay kahit. <laughs> 100 pesos na lang, nakatkong pa. Anak ng po, paano kayo magiging matagumpay niya? Pinag-interesan pa. <laughs> Alam niyo, <laughs> Madali lang po yan eh, di ba? Eh, ito ha, real to ka. Kahit po eh, isang daan, kahit po isang daan lang, talagang mapapapirma mo yan ng 30%, eh, yung mga 3% bawat distrito. Konti lang po yan eh. 3% lang ng butante. No? Eh, ang problema, ganito. <laughs> Kung sa baba, may nangat kong nantigawa ng na 100. <laughs> etong binabalita ng Channel 5, walang bayaran eh. Pinangakuan lang sila na ayuda, yari. <laughs> yari. <laughs> okay. Maswais. <laughs> May down payment na sinabi na nilagman yan eh. Ha? Iko-quote lang natin si Lagman. 50% binigay na sa mga mayor. Yung mga nabigay. <laughs> Bakit sa Quezon City eh, Bakit ayari na. tayarin Saan napunta yung uh, oh, yung mga pumirma sa Quezon City? Sa ibang lugar, puta, may 100 kayo ba nakatanggap? Eh doon sa in-interview sa Channel 5 wala eh. Yan lang po ang ating topic. Pwede na po kayong mag uh, magkomento. Yan. Ngayon na ang pagkakataon nyo para ma-